Nandito ulit kami sa Tanay. Okay, ang pakilang mo. Ang bilis mo naman, Gucci. Chucky, punta tayong Tanay. Sama ka? Yung isa naman daw. Okay! Sabay sa aircon. Kasi okay siya ang pumuweto mo ganyan. May ihi nga siya. Umihi. Umihi siya. Kaya pala doon sa bumaba. Very good ka naman talaga, no? Galing magpigil. Sinong kaaway mo? Ah! Hey! Go, Chucky! Gucci! First time niya makakita ng kabayo. Hindi mo kaya yun, Chucky. Malaki yun. Hey! Gucci! Papaya ng kapitbahay. Sa putuli, mahirapan kang paikuti, walang hawakan. Walang hawakan. Akin na ako, muna. Yan na pala si Lola yung sounds natin eh. Kakangilo eh. Hindi, huwag ka makinig. Ikaw din pala nakakangilo Lola eh. Pareho lang. Dito may katanga. Oh. Gusto ba nyo ng malamig na malamig? Hindi naman. Hindi naman. Kasi ako alas 12 na pala. Akala ko mga 10 lang o 11. Kaya gutom na gutom eh. Kaya pala papak ka na ng papak ng kung ano-ano. Ilagyan mo lang ng sabaw. Mm-mm. Sarapan ano. Bilis! Lolo, etot! Oh, sagad ko ba? Ano ilalagay mo? Putuling ya. Bigat pala. Wait. Bigat! Marami na, baba. Lalaki braso ko. Baba na. Oh, baba na. Oh. Ayan, oh. Brought to you by Rexona! Pag di pa umayos yung gatan na yan, ewan ko na lang. Bakit ang tubig, Lolo? Ice cold. Uhaw na uhaw. Yung balbas mo po basa, girl. Yak, basa at balbas nyo. Ano yan? Anong kinakain mo? Ube, ube loaf. Munggo kaya. Hindi, ube. Munggo
Munggo yan. Ube. Munggo yan. Munggulo. Sample nga. Wow. Pwede ka ng model ng firefly. Firefly, baka naman. Sarap. One thing I have desired of the Lord that I will seek, that I may dwell in the house of the Lord forever. Ang daming nagtatanong sa akin, parang ang sarap daw pumunta dito. Well, totoo naman, masarap. Sarap po, yan o. Kubo. Sobrang maaliwala, sobrang nakaka-relax, walang kuryente and walang signal. I realized lang na pinless niya ako to experience living in a house na sobrang komportable. Dream house ng parents ko. Pero after a while, it becomes normal. Alam mo yun, noong una, sobrang excited kami. And my point is, kahit ano yung mga pwede ni-offer ng mundo, you can get used to it to the point that you don't appreciate it anymore. And yung prayer dito ni David, isa lang daw yung sinisik niya, that he may dwell in the house of the Lord. Si David, he is a king and he lived sa isang malaking palasyo siguro. Charot. Yung comfort ng bahay, siguro na-experience din niya talaga yun. Pero iba pa din iba pa rin pagka sinabing house of the Lord. Yung power ni Lord, yung company ni Lord, yung protection na ino-offer ni Lord kasama doon. So, marami tayong pwedeng pangarap sa buhay dito sa mundo. Pero ako, parang gusto ko yung pangarap ni David. It's the one thing that I desire, to dwell in the house of the Lord forever. Spider-Man. Parang mataas lang po talaga eh. Sample lang. Ayan ha. Sabi mo, sabi mo pinado ka. Ay, sweet naman. Tumayo ka nga eh. Tamad ka tumayo. Ayan o! Naabot naman masama ay hindi. Oh. Ang sweet naman niya. Alam pa kaya ng sabog niya? Lolo. Ano yan, Lolo? Eh kasi dyan yung ano ng pako. Balok. Balok talaga. Right? Enjoy na enjoy. Ayaw pa umuwi.